payo ko po sa aking sarili at sa inyo, sikapin ninyong huwag kayong makaiwan ng buhay na kasalanan. Alam ninyo, kung may buhay na kabutihan, mayroon din pong buhay na kasalanan. Paano ang buhay na kasalanan kabilang dito? Makapag-share ka doon ng kalaswaan sa social media at bigla kang mamatay nang hindi ka nakapagbalik loob kay Allah. Habang buhay ang kalaswaan na naishare mo sa social media, nakakagawa sila ng kasalanan dahil sa malaswang iyong ikinalat sa social media. Kahit nandoon ka na sa ilalim ng libingan, habang mayroong nagkakasala sa buhay na kalaswa na naikalat mo sa social media, patuloy kang nagkakasala at nadadagdagan ang iyong kasalanan kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kahit wala ka na sa mundong ito. Kaya sa mga TikTokers, matakot tayo kay Allah. Mga nagpapakalat ng fitna sa mundo ng social media, la hawla wala quwata illa billah, katakutan po natin si Allah subhanahu wa ta'ala. Kung naririnig mo, aking kapatid, aking sister, matakot ka kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kung naririnig mo ang payong ito, iwasan mo na makapag-iwan ng buhay na kasalanan dito sa mundong ito. Maging sa mga sharer, matakot tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala. Akala ng tao baliwala ito. Akala ng tao wala ito. Pero hindi niya alam yung kanyang naishare na malaswa. Baka mabuhay yon. At kapag mabuhay yon, patuloy siyang nagkakasala kay Allah subhanahu wa ta'ala kung di siya patawarin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Gabayan nawa tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Buksan nawa ni Allah subhanahu wa ta'ala ang ating mga puso. Linisin nawa, dalisay nawa ni Allah subhanahu wa ta'ala ang ating mga puso mula sa mga kalaswaan.